Okay, so hi guys. So in this video, I'm going to share a source code application na pwede nyo magamit using the PHP. Okay, so pwede rin to sa ibang other programming language. Okay, so ito yung front end niya. Okay, so meron akong application dito na i-share sa inyo. Okay, so ang gagawin nyo lang is i-download nyo yung application na yun and then itong source code kasama na doon. Andito rin yung database. Yung comment or yung link is andyan sa may comment section sa baba. Okay, so ito yung application. Okay, so kung mapapansin nyo, dito sa may baba ng application, merong IP address yan. Okay, so make sure nyo lang na nakakonect yung cellphone nyo and then yung laptop sa isang router. Okay? Pangalawa, make sure nyo din na mayroong load yung SIM card nyo. Okay, so unlimited to. Unlimited yung pag-text as long as unlimited din yung niregister nyo dun sa SIM card nyo. Okay, so test natin. 09. Try natin. Pakita ko sa inyo. Ayan. Okay. Kanina kasi mayroon na akong ginawa. Pero pakita ko lang ulit sa inyo na gumagana itong program na to. 0951449348. 1 De La Cruz. Test me. Test me. Peace. Okay. So, yan. Yan. Yun. So, nag-text siya. So, tinext ko siya dito sa may number ko. Okay. So, yan po. Isa pa. 0951449348. Yan. Junjun. Bitscon. Yan. Ayan. So, kung mapapansin nyo, nag-detect siya. Okay. So, yung source code, database, and then yung application is yung link sa may comment section. So, puntahan nyo na lang yung link na yun. And then, please follow and subscribe. Or kaya like dito sa may video na to. Thank you and God bless.